So, welcome ulit sa channel guys, Kabayan Trading Channel. Kung bago kayo sa channel na to, click mo yung subscribe, share, and spread the learning. Kung dati na naman nanonood, continue lang yung suporta, then share mo rin sa trading body mo, kaya sa trading community mo. So, last time we discussed about indicators, RSI, EMAs, ATR, iba't ibang oscillators, support and resistance, meron tayong trade management. Medyo marami na discuss natin. So, this time, masishift tayo sa mga simple setup lang, pero profitable din naman, depende sa pag-execute nyo. So, ang topic natin is about EMA crossover. EMA crossover. Actually, lagi nyo ito nakikita, siguro may napanood na kayo na ganito kung nag-browse kayo sa YouTube. So, siguro hindi na ito common, pero yung i-discuss ko is about EMA crossover based sa trading system na mayroon tayo with rules and setup rule. So, medyo in reality itong gagawin natin. Siguro sa iba nakikita nyo, EMA crossover, diretso sa chart. Sa atin, gagawin natin rule-based para mas makatotohanan talaga. So, last time we-discuss ko about trading system and strategy. So, kung hindi para panood, may link sa baba, panoorin nyo na lang. So, let's start guys. So, EMA crossover setup, basically, it consists of two moving averages, EMA, weighted moving averages. Ito yung mas mabilis gumalaw. So, on this setup, we will use 13 and 25. So, 13 days 13 days EMA. So, more or less 3 weeks yan. Then, against 25 EMA. So, more or less 1 month yan or more. So, kailangan maganda yung gap ng EMA natin para mas viable yung trade na gagawin natin. So, ano ba yung rules of this setup? So, again guys, this set of rules or strategy is based on your trading system. So, kailangan nyo makita yung video na yon para magkaroon kayo ng full understanding kung saan ba nagagalit yung rules na to. Hindi yung basta gumawa kayo ng rule tungkol ba saan. So, our rule in this one is we'll trade only blue chips. So, this one is a definite rule, hindi siya mababago. Kailangan, yung rule based natin na to, definite siya, stone carved siya. Then use daily time frame for entry. So yun nga, first blue chip stocks with high volume. So lahat naman ng stocks na blue chip high volume, bihirang-bihira talaga yung low volume dyan. Daily time frame yung entry natin. Tapos ito na yung mas importante. So pay attention to this one. Trade only uptrend stocks. Okay, or forming uptrend. So ito guys, napaka-importante ng rule na to. Kaya sana pag gumawa kayo ng trading setup nyo, meron kayong stone embed or stone carved rules. Then, stock which is moving only above EMA. So, ayun lang yung gagawin nating basihan. Yung stock which is moving only above EMA will be qualified to our trade. So, ito yung start ng screening process natin regardless what EMA is on top. So, pag yung price naglalaro na sa above EMA, pero yung 25 EMA is still above EMA 13, so pwede mo siyang ilagay sa watchlist mo. Then sa risk, 1%, always 1%. Yung port allocation mo is 25% maximum since we are trading uptrend, depende sa trader yan. Then your cut loss can be maximum of 6 to 8% kasi nga uptrend yung tinitrade natin. Okay, yung cut loss naman, ipapalawanan natin kung ano mga parameters natin dyan. So, let's go to entry criteria. Of course, na-screen na natin, meron na tayong stock na nakita. Let's go to our entry criteria. I-demo naman natin to guys sa chart para mas malinaw. So, ang entry criteria natin is the stock price must be above. Guys, stock price, not the actual candle. The stock price must be above EMA when the crossover takes place. So, ang crossover natin, of course, EMA 13 above EMA 25. That's kaya tinawag siyang EMA crossover setup. Tapos, enter only at the confirmation candle. Always guys, sinasabi ko, huwag kayong mag-enter ng agad. Alam mo, nakita nyo yung price above EMA, kailangan ng confirmation candle. So, kasi minsan, fail ano lang yun, fail breakout, o kaya bull trap lang. So, kailangan maingat tayo sa ganyan. Then, if the stock have high spread or volatility, let's say, umangat siya sa EMA, pero mataas yung volatility niya, hintayin natin mag-stabilize yung price. Okay? Kaya lagay ko dito, wait for the bounce of EMA. Then,
Yung pag-scale in naman, depende sa inyo yan. So, kailangan i-aralin nyo maigi, hindi basta-basta nag-scale in. Kasi baka mangyari pag scale in nyo, biglang bagsak yung price, ang laki na mawawala sa inyo. So, para sa akin, kung gusto nyo mag-scale in, at least 5% of your overall portfolio o much lesser. Depende sa laki ng port nyo. Tapos yung entry nyo, depende sa inyo yan. Kung gusto nyo EOD entry, kung gusto nyo intraday, pwedeng half-half. Mag-entry kayo ng intra, tapos pag EOD, mayroon kayong magandang confirmation, entry nyo rin. So, depende sa inyo kung paano ito-tweak yung setup na yan. Then, yung exit criteria natin, yung rules natin, pag exit, cut loss or take profit, pwedeng trail stop. So, first cut loss, dapat definite, hindi nababago, depende sa inyo. Ang cut loss hindi binababa guys, inaangat natin yan, depende sa movement ng stock. So, yung cut loss nyo, pwedeng below your considered support, pwedeng below EMA 25, with a set percentage, 6 to 8%. Below trend line, pwede rin. Below price structure. So, yung mga horizontal support natin, pwede natin maging basihan yan. Ngayon, pag yung cut loss nyo naman is nag-align sa tatlo na to, much better, mas malakas. Tapos yung risk reward ratio natin, if one is hit, for example, nag-move na sa favor mo yung stock, tapos na-hit na yung risk reward ratio mo na 1, so pwede ka nang i-adjust mo yung cut loss mo sa break even. So, much safe na yung trade mo sa ganung bagay. So, go against man sa'yo yung stock, goods pa rin. Hindi ka matatalo. Tapos, meron din akong holding period. So, kaya sinishare ko sa inyo. Maximum, pwede nyo gawin maximum 15 days holding period. Depende sa inyo yan. Kasi mga blue chips, mabagal gumalaw. Bihira yung mga gumagalaw ng mabilisan. So, depende sa inyo kung paano nyo siya pwede yung habangan o pwede yung mas 1 week lang or 15 days kasi i-consider natin yung opportunity cost ng trade natin. Lalo pag full-time trader tayo. Kailangan natin lagi ng capital. Tapos yung take profit natin, pwede natin iset ng 2 ATR from entry price. Pwede din namang sa history, yung previous high before the swing low. Okay lang din yan. So, depende sa inyo guys kung paano nyo isi-set yung take profit nyo. So, papakita naman sa chart kung paano ginagawa yan. Tapos yung exit nyo, pwede rin, halimbawa, nag-decide na kayo na i-trend follow yung stock kasi nga uptrend siya. So, pwede kayong mag-exit sa trade nyo pag yung EMA 25 nag-move na above EMA 13. So, it means invalidated na yung yung bias nyo dun sa stock na yun. Tapos, pwede din yung if the stock moves up in your favor or in my favor, you need to set a trailing stop. So, yung trailing stop natin, napaka-personal niyan, depende sa gumagamit ulit. So, para sa akin, meron akong diniscuss na trailing stop na using ATR, panoorin nyo yun. So, lahat naman ng link nasa baba. Tapos, yung pwede rin kayong mag-scale out. Like, every time na hindi, pagbili nyo ng stock, tapos hindi namang maganda yung galaw, kasi hindi naman lahat ng bibili natin, good stock. I mean, hindi naman siya agad aangat pag binili mo. So, pag nakita mo yung bias mo na invalidate na, pwede ka na mag-slowly scale out para hindi mas masakit yung cut loss na gagawin mo. So, tingnan natin sa chart kung paano natin i-apply ito lahat. Okay. So, this is the chart of MEG, guys, in a daily time frame. So, ang dito, based nga sa natin, sa rules natin, the entry price, okay, must be above EMA when the crossover takes place. So, the price guys ay hindi the candle. So, upon scanning, mula dito, so, parang backtesting na rin to guys. So, pay attention. See, dito sa area na to, yung price, nasa above na siya ng EMA. Pero ang rules natin, kailangan sa confirmation candle ka mag-e-entry. So, kung ito yung unang scan mo, ito yung unang parameter na hit niya na, kung tingin yung confirmation candle to, pwede ka mag-entry, set your cut loss 4 or 5%. Aggressive entry to guys, hindi to conservative entry. So let's say you have 5% or 6% from the MA, so okay na cut loss din yan guys. So yan ang first scenario ng entry mo. Tapos kung tingin mo naman hindi ka pa ready mag-entry kasi red candle siya, pwede mo pa siyang hintayin.
So, yun nga guys, since nasa watchlist mo na naman siya, pero pasok na siya sa criteria mo, so pwede mo na siyang abangan lagi kung ano magiging possible movement niya in the coming days. So, tingnan natin kung ano mangyayari. So, sinere-repeat ko lang to guys para makita natin yung buong context o yung buong idea ng using ng EMA. So, eto, pwede ka na rin mag-enter dito. Kung tingin mo, confirmation candle na yan. So, set your cut loss here. Okay, 5%. Ano ba yung mga criteria natin ng cut loss kanina? Yung major structure, support, meron kang trend line, EMA, meron ka ding trend line support. Okay, so I'm gonna plot this one as a zone. Lagi naman ganun ako mag-plot eh. So, let's say nag-enter ka dyan, ito yung entry mo, ito yung cut loss mo, pwede mo siyang igsian, depende sa'yo. So, maximum lang tayo 6% guys. So, if mas mababa pa doon, much better para yung risk natin, yung risk-reward ratio natin, mas maganda. So, pag inis ka natin siya dire-diretso, nakikita naman natin, tuloy-tuloy na umangat si Meg. Actually, yung property stock talaga umangat ng gusto yan. So, yung about naman sa scaling in, tulad sinabi ko kanina, scaling or position whenever the price hits the considered support. So, this is your considered support, trend line. Kung every time na mag-hit siya dito, pwede kayong mag-buy, depende sa inyo. Then, ang exit natin is, ang isa sa parameter ng exit natin, when the EMA 25 moves above EMA 13. So, alam naman natin na ang nangyari ito kay Meg, dire-diretso yung angat niya. So, huwag nyo naintindihin yung mga plotting guys kasi ginagamit ko sa scanning ko yan eh. So, hayaan nyo na lang yan. Ito, kung makipansin nyo dito lang siya nag-start na mag-move up. Okay, tapos yung price niya nasa baba na. So, malaking confirmation niya na downtrending na yung stock. So, meron din tayong mga parameters na pwedeng gawin. So, let's go back in the previous one. So, meron tayo dito, take profit is 2 ATR. So, again, yung ATR, tinuro ko yung paano yung gagamitin. So, you enter at this one, at this price. Let's say, dito kayo nag-enter. Ang ATR nito is 13. So, 2 ATR. 1 ATR 13 plus 1 ATR. Possible exit nyo is, take profit nyo is dito. Sa area na to. Ngayon, when it comes naman dun sa trailing stop. So, na-mention natin kanina na yung trailing stop natin, when the price hits your risk-reward ratio of 1, you can move your cut loss to break even. Pwede rin yun. Pwede rin, pag yung stock nag-boom na sa favor nyo, sa initial TP nyo, pwede na kayong mag-trail stop. 1 ATR, 2 ATR, depende sa inyo yan guys. So, yung paggamit ng ATR, panoorin nyo na lang, napaka-detailed nun, malakas na oscillator nyo para sa akin. So, at ang rule base natin dito is trade only the uptrending stocks. So, bakit uptrending? Papakita natin yung mga, by the way guys, ito yung last na diniscuss ko last time. So, quick run through lang tayo, pero ipanoorin nyo yung trading system, yung trading strategy. So, dito yung system, what type of stock, yung blue chip pinili natin, what type of trend, uptrend only, what time frame we consider daily, what setup, dito na pumapasok yung EMA crossover setup natin. So, yun ang setup na ginagamit natin, rule-based lahat. Tapos, yung risk-reward ratio natin, yung position sizing, yung stop loss, meron tayo, yung take profit, meron tayo. So, na-cover natin ito lahat. Ganun gumawa ng system or ng trade setup, dapat lahat yan may basihan. Hindi yung pupunta ka lang sa chart, nakita mo may price, set ka agad ng entry exit mo without following any rules. So, dun bumabagsak dun nangyayari, nasusunog yung portfolio ng mga traders. So, kung medyo mabilis guys, pa-watch nyo na lang ulit, okay, bagalan nyo yung pag-play, may adjustment naman dyan para hindi lang humaba yung video natin. So, mapapansin nyo, lahat yan rule-based. Okay? Hindi siya diretso sa chart, check agad doon. Lahat yan may parameters. Kaya kailangan natin itong sundin lahat. Tapos, ano ba yung need to keep in mind is trading this setup. So, napaka-importante nito guys. Ito yung dapat nating iwasan para hindi mahit yung cut loss natin. So, never use this setup in a downtrending stocks. Papakita ko example yan mamaya. Pati sa topping phase or distribution area. So, yung market phases, diniscuss ko yun sa price action trading,
May link lahat sa baba, panoorin nyo para hindi na tayo humaba yung video natin. So, at least stage by stage yung learning natin. Tapos, don't use this setup without solid rule. Kung sabi ko, hindi ka basta pupunta sa chart, check mo, entry, exit, hindi ganun. Bago ka mag-entry sa stock, lahat ng rules mo, nakakasanay dapat lahat. Hindi mo pwedeng baguhin. Kasi once na binago mo yan, doon nagsisimula yung disaster sa portfolio mo. Tapos, yung EMA natin guys, 1325, personal kung pinili yan. So, depende sa trader. Kung gusto nyo i-adjust yan, depende sa inyo kung mas long-term yung bias nyo o mas quick box yung gusto nyo, day trade, day in and out, pwede nyo babaan yung EMA na yung length ng day. So, kaya, record rito, make sure you backtest this setup. Kailangan naka-backtest yan. 100 times ang standard. Kung gusto 50 times, okay na yan. Kung tingin nyo, magiging viable ba or feasible ba yung 50 times na backtesting. Tapos, as much as possible, blue chips and second liner lang tayo. No basura. Blue chips and second liner stock lang. Kasi, ang blue chips and second liner, once it moves upward or in advancing phase, na may maintain niya yung galaw niya. Ganon siya gumalaw. Yung healthy upward bang ginagawa niya. So, pakita natin ba't pa siya hindi kailangan i-trade sa downtrend stocks. So, let's try Mrs. G. So, kung makikita nyo dito guys, ito, downtrending, itong part na to. Once na sa latest candle, sa latest price tayo para mas makatotohanan. So, kung makikita nyo dito guys, downtrend yung stock na yan. Okay? Pero na-crossover siya dito. First rule natin, never trade the stock in a downtrend. Kung ngayon, yung nakagandahan yan, pag mayroong set rule na gano'n, nakasulat sa tabi mo, sa whiteboard mo, kung saan mo gusto isulat yan, may iwasan mo yung pag-entry dito sa area na to. So, masisave ka. Kasi kung nakita mo naman, umangat nga siya, pero after that, bumaba rin. So, mapapakatlos ka. Kasi nga, this stock is in a downtrend already. So, paano ba natin malalaman yung downtrend? So, from this high, binasag niya na yung mga previous low niya, rediretso, lower low, okay? Lower high, tapos nag-lower low ulit, try niya basagin tong area na to, pero hindi niya na-penetrate. Kung hindi siya umangat dito, pwede ko pang i-consider na mag-uptrend na siya. Pero bumaba pa uli siya eh. So, kung nandito kayo sa area na to guys, dito, hindi niya ito na-break, so magdadalawang isip na kayo kung iti-trade nyo ba yan. First, kailangan mo meet yung parameter ng uptrend. Ano yung parameter ng uptrend? Dito yung previous lower high. So, dapat ma-break yan. Ito, noise na lang yan, guys. So, ito na yung previous lower low niya. Tapos, nag-form siya ng equal high. So, it means strong pa rin yung buyer sa area na to. Kaya, iwasan natin mag-trade ng downtrend and sideways. So, quick recap lang tayo. So, Meg, yung rules natin, okay, entry lang tayo sa when the candle is above, the price is above the EMA. Okay, ito yung crossover dito nangyari. So, sabihin na, yung isang rule natin, pag malaki yung spread ng candle, we will wait for the bounce of the trending or the EMA. So, for this one, nakita nyo naman ang laki nung spread niya, so hindi ka makapag-entry, hindi pasok sa risk-reward ratio natin yan guys. Kaya hintayin natin mag-bounce. So when it bounce in this area, nakabili ka dito, set your cut loss on this one or the trend line, so nag-gain ka na dyan, more or less makakapag-gain ka na dyan. Kasi confirmation candle to eh, from this one. So more or less you have a 7% cut loss. So ganun guys, reviewin nyo na lang. Panoorin nyo ulit. Kung may tanong kayo, kung may na-missed ako, so comment na lang sa baba. Tuloy-tuloy lang yung suporta, subscribe and share. And happy trading guys. Magbubukas na yung market mamaya. So set all your rules, watch list, labas nyo na yan, and keep tabs of everything. Thank you guys. God bless.